Kunti muna yung kaarga natin guys. Baka kasi may singaw siya. At masayang lang yung nilagay natin. May singaw nga siya guys. Ayan. Kailangan ayusin muna natin. Oh, face mask ka daw. Mama mo, sus mo yung face mask niya. Kung magmaskara ka, tapos mask tayo mukha mo. Ano ka ng face mask mo doon? Yung bigla sa mama mo. Kulay dilaw. Ngayon guys, lalagyan natin siya ng teflon. Ating refill ulit. Kasi check natin kung kung sumisingaw pa siya. Ito, nagbababol siya.
So ito yung kanyang gasket guys. Naputol na yung kanyang gasket. Sobrang marupok na. Kunting ano lang, bababadi siya. Ito yun guys, tumawag tayo ng papel de lila. Kaya natin makakastat dito. Ikaw mo na lang. Ayan guys, walang kasingaw-singaw yung ginawa natin. Yes guys, natapos na natin. Ma-under na siya.